Na kung maganda naman yung quality, sound quality ng ating microphone ngayon, comment down below. Then i-upload ko yung kung paano ko to siya ginawa. So abangan na lang yung susunod na upload ko tungkol dito. Bay, pila yung monthly na ba? Nindot na bay? Toto, rebitin na? 1.9. Pila ang down payment na? 1.9 ang rebitin na. Tinduta no? Murag click. Toto. Cute pa sa click. Chuy ay, naibog yun ko. Good day mga ka-riders, this is Nel again and welcome back to my vlog. So for today's video, we're gonna be tackling about wind noise cancellation on our external mic sa ating SJCam. So matagal natin tong problema, itong wind noise sa ating helmet or motovlogging setup. Pero ito na yung pinaka last ko na setup kasi nga alam naman natin yung mga SJCam from SJ6 to SJ8 Pro, medyo pahirapan talaga yung pag-cancel ng wind noise ng ating microphone. So ano sa tingin nyo ang boses ko ngayon? Malinaw nga ba? Okay nga ba yung resulta? So naka-close visor tayo ngayon. Sa previous video natin gumawa ko ng DIY na microphone. So ngayon naman is how to cancel the wind noise wind noise cancellation sa ating mga microphone na dedicated lang for SJCam. So yung mga yung microphone na dedicated lang sa mga SJCam, alam naman natin na medyo sobrang sensitive yan. Pati mga ingay sa labas ng helmet ay maririnig. So ginawan ko siya ng paraan. So kung mag-work to, so please comment down below para malaman ko, para magawan ko din ng tutorial kung paano ko kinancel yung wind noise ng aking helmet. This is the second day of GCQ here in Cebu City. So June 2. So papunta tayo ng trabaho ngayon. Then mahanap lang tayo ng rota na hindi close. So while testing this remedy for wind noise, pag-usapan muna natin yung bagong batas na actually hindi siya batas, pero narinig natin na DILG secretary na ewan ko, nalimutan ko yung pangalan ng DILG secretary. Sa press ko nila, hindi talaga inaprobahan na pwedeng mag-back ride yung mga asawa. Open visor muna tayo. Bawal mag-back ride. Bawal talaga mag-back ride kahit kapamilya natin. So ang sinasuggest niya na pwede daw magkabit na lang ng sidecar para maisakay natin yung ating mga kapamilya, which is hindi naman maganda kasi alam naman natin na bawal talaga yung mga tricycle sa highway. Biruin mo ano nang laman ng utak ng ating mga mambabatas ngayon na ginawang worst ang ating kalagayan, lalo na yung mga partner mo nagtatrabaho, bawal sumakay sa'yo, pero doon sa public transport pwede siya sumakay, which is nagsiksika na nga, ano, dahil sa dami. So asa na ba yung sinasabi natin na safety first, na mas safety pa yung mga pares natin or mga kapamilya natin dito sa atin, kasi nga
kung magbabakride sila sa atin, tayo-tayo lang eh. Kasama natin yan sa bahay. So kung doon sila sa public transport, siguro malaking problema yan. Baka makahawa na naman yun. Magdala ng virus sa family. So yun ang sinabi niya na magkabit na lang daw ng sidecar. Biruin mo, mag sidecar na, bawal ka sa highway yung sidecar eh. Tapos kasi nga madalian yung kung ipagpalagay na lang natin na gusto rin ng mga riders yung sidecar na yan, gagawa ng sidecar, tapos yun nga para maisakay yung mga kapamilya natin. Pagdating sa unahan may checkpoint, bawal yung tricycle kasi nga yung naka-register lang naman is without sidecar. In my own opinion lang na sayang, no? Asa na ba yung mga eksaktong plano talaga ng mga mambabatas natin ngayon na ganyan, no? Or pira-pira lang yan. Kasi kapag may tricycle na tayo lahat, maraming pira yan kasi mahuhuli tayo lahat sa highway. Not only in highway, depende na rin yan sa ating ano ba yan? So nagdepende na rin yan sa ating registration. Pag may checkpoint without sidecar, tapos dinadala mo may sidecar, so malaking problema talaga yan, paulit-ulit. Malaking problema talaga yan. Pinag-iisipan ba talaga nila yung ine-implementar nila or wala? Kasi nga parang kahit grade 1 naiisip yan eh. Malaking provisyo yan. So kahapon lang after press ko nila, yun ang resulta. Sinuggest ng ating DILG secretary na magkabit na lang ng sidecar instead na magpangkas. So yun lang ang konting reaction ko about that situation or issue. So pangit talaga magpatupad ng batas ang Pilipinas, kaya nga wala tayong asenso eh. Hindi tayo masenso. So yun lang ang konting reaction ko about that issue. So pinaka main topic din natin dito yung noise cancellation. So try ko lang din tong mag-vlog na ngayon kung na-cancel na ba yung wind noise natin. Please comment down below kung okay na ba yung setup natin. So kung okay na to, marami nagko-comment, ibig sabihin interested sila sa anong ginamit ko nga setup sa wind noise ng ating SJCam. So gagawan ko siya ng vlog sa susunod nito. So kung actually testing lang to, kung nag-work nga ba, so gawan na natin ang vlog para may share din natin sa kapwa natin moto vloggers. Kasi ito yung pinaka main problem natin sa external mic dito sa ating helmet, kasi nga ang sobrang sensitive ng SJCam. So sa sobrang sensitive niya, kapag magsasalita ka medyo klaro naman, pero kapag hindi ka magsasalita, grabe yung ingay sa labas ng helmet. So parang nag-aagawan yung audio. So sana nga effective to. And then please give me feedback. So bigyan niyo ako ng feedback sa baba kung okay to, kasi i-share ko sa inyo. So siguro this week na i-upload ko na din yung DIY ko nito or remedy ko nito kung okay. So this is a vlog test. At the same time, nag-usapan natin ang pinaka main issue sa ating mga motorista. And then sa susunod na video ko, mag-upload na ako ng DIY kung paano ko to ginawa, kung okay. So nagbe-base ako sa comment niyo kung okay nga yung result natin. I-share ko sa inyo. So huwag kalimutang mag-subscribe para magiging updated sa mga videos ko na i-uploads. Share, like, comment, subscribe, and click the notification bell para magiging updated. Maraming salamat mga ka-riders. Ito po si Nel na nagsasabing just ride safe, stay at home, stay safe. God bless, and bye-bye.